Inaabot na yung atin, no? Pinasafety shoes yung nandoon. So, tapos na natin kumain. Tapos na natin kumain. Ginigising nga kita nun eh. Yo, Kuya James, may sunog. Hindi ako niwala kaya tulog na ako. Daming tao. Susunugin pa rin yung pader niyan. Kaya Paul, no? Susunugin pa rin. Kaso mainit lang yan sa loob. Sawi pa rin yun. Oo. Nagkasunog.